Hello guys, welcome back to my channel once again, Wilson TV Adventure. So nandito tayo ngayon sa Sual, Pangasinan. Kasama natin si Rutmi. Nag-aalis na kung nakikita nyo mga master. So dito tayo mag-spot mga master. Medyo masama yung panahon. Magta-try lang tayong mag-agis para makaulit tayo. So tara, samahan nyo kami sa panibagong adventure. Kaya to na-flops na naman mga master. Sabi ko na nga eh. Woohoo! Ayos! Dalawa mga master. Kaya palang bigat. Yee! Yan yung mga master oh. Dalawa! Medyo pangit yung pag-agis na natin at may bato-bato. Sana hindi natin matamaan yung bato para hindi sumabit yung lure natin. So first cast tayo. Dito lang tayo sa tabi-tabi. Fish on mga master, fish on. Fish on. Yun. First catch of the day. Yuhuu. Pinsoya. Nice. Padali tayo. Ilagay muna natin. Uy, pishon. Pishon, master. Uy. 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 Kaya to. Uy. Uy. Barakuda na naman, master. Woo. Barakuda na naman. Yun, lapit na. Sana makuha natin. Uy, malakas pa. Uy. Punta dito. Uy.
Uy, huwag ka matatanggal. Yun, ang laki master. Nice. Woo. Ayun, ang laki master oh. Kakawala, ang laki ng katawan. Yun, safety na. Open. So, hagis tayo ulit mga master. Sana matagdagan natin yung huli natin. Uy, pisong yata. Pisong mga master. Pisong ba? Pisong master, pisong. Oy, hindi lumalaban ah. Ano kaya to? Oh, maliit na isda. Ayun. Nice. Oops. Ganito na lang. Dito tayo sa tabi-tabi, baka nandito yung mga lapulaps. Na-miss ko ang lapulaps. May kumagat doon master. Hagisan pa natin, baka nandun pa. Slow retrieve lang tayo para hindi masyadong strike master. Tison. Oy. Uy. Lumalakas. Kaya to lapulaps na naman mga master. Sabi ko na nga eh. Woohoo! Ayos. Dalawa mga master. Kaya palang bigat. Yehey! Tignan nyo mga master oh. Dalawa. Isang lure, dalawang kagatan, dalawang nahuli. Yes. Gandang size. Okay. Kaya palang bigat. Oh, ang laki ng isa. Yus! Ayos na, ayos! Hey! Aray ko! Diyan ka muna. Naiwan ko yung lalagyanan ko. So, hagis muna tayo dito sa gilid-gilid mga master. Parang nandito sila sa gilid-gilid lang. Oops! Nakawala yata yung malaki master. Diyan ka muna.
Agis muna tayo ulit. Kung nandito sila sa gilid-gilid lang yung mga lapulaps. Namiss ko to. Dalawa pa yung kumagat. Uy, pisyan na naman mga master. Pisyon. Woohoo! Yeah. Yun na naman. Karito. Uy, nice. Yeah. Opan. Dito lang sila sa tabi-tabi. Hagis tayo ulit. Mukhang dito sila. Slow retrieve lang mga master. Uy, strike na naman. Uy, maliit to. Nabuhol yung tali ko. Pero may kagat yun. Allah, anong nangyari dito sa tali ko? Hindi ko makita eh. So, hilahin ko muna mga master para hindi sumabit yung lure natin. Hihila pa yung isda eh. Upan, madulas. Dito lang yun. Ayan o. Oh, maliit to, release na lang natin para maayos ko yung ano. Bye bye. Ayusin ko muna yung ano natin, kaming wheat. Hagis pa tayo doon, baka may kasamang mas malaki. Lakas ng hangin eh. Slow retrieve lang tayo mga master para medyo bumaba ng konti yung lure natin. Uy, fish on mga master. Kala ko sumabit. Yun. Mukhang nandun lang sa tabi-tabi yung mga lapu-lapu mga master. Woo! Ayos. Nice. Gandang size. Kung may nakain pa sa ilalim, aray ko. Punta muna. Hagis muna ako habang active kayong kumakagat. Hindi pinasok na utak ko ya. Istingin ko kay Kuya Tokang ko. Pakan mo ni Aka-close. Wala ni sa tayo yung musik. Ako pakakata ni Kian trumpet. Na blues. Akala doktora akra. Doktora nalaklayan sa akra magkakila. Balag lang yung may barak ko ba. Balag mo la. May nalaklayan kila sa akra. Huwag mong hihintuan ngayon kasi habang kumakagat sila, diretso muna ang angkas. Mamaya na tayo magpahinga. Nagwarap nila. Walang kung sitin na kang makpa. Hanggat may isda pang kumakagat, dito pa tayo para marami tayong maiuwi.
Uy, fish on. Fish on mga master. Fish on. Ano kaya to? Yun. Pinsuyan na naman mga master. Uy, natanggal. Sayang. Ilang yun? Uy, fish on. Lapit na. Uy, tanggal. Sayang. Sabi ko na may umabol yung trumpet yata, master. Hindi naturuhan, kaya natanggal. A few moments later. So, ito na yung mga huli natin, mga master. Medyo marami-rami na din. So, kahit may na-unhook tayo, okay na rin. Kasi ito, marami na rin to mga master. Huwag na tayong manghuli ng mas marami pa. Para may huli pa tayo sa susunod pag nag-fishing tayo. So si Rodney, hindi ko alam kung ayun yung mga nahuli niya. Pero alam ko nagsisinyas na sa akin ng may nahuli na siya. So ilalagay na lang natin sa screen. So maraming salamat sa subscribers natin dyan. At sa mga bago pa lang sa ating channel, please like, share at mag-comment at mag-subscribe na rin. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. At pag-follow na rin ang ating Facebook page, mga master, Wilson TV Adventure. So nandun din yung mga profile natin. So hanggang dito ko na lang po tatapusin ang fishing adventure natin, mga master. Abangan nyo ulit ang next video. Alright!